Nagpunta si Consular Jigs sa presinto at na-interview siya ng mga press kung ano ang pakiramdam na nakasuhan kayo at hindi naman kayo ang nagpakalat ng video. Sa palagay niyo ba malakas pa din ang laban ninyo, lalo na ngayon na basura ang kasong rape? Sumagot si Consular Jigs na si Archie Solomon ang nagpakalat ng video, ang kaibigan ko. Pero kinasuhan din nila ako, kaya ako nandito. Ayoko naman ng special treatment. Tinanong din ng press kung may galit sa kanya ang kaibigan. Kaya ginawang ilabas ang video. Pero sabi ni counselor, mabuting kaibigan si Archie. At si Rika, huwag na natin siyang idamay dito. Mabigat na ang kanyang pinagdadaanan. Ang akin lamang, malinaw na walang nangyaring rape. At hindi ako guilty. Lalabas din ang totoo. Tinanong muli si Consular Jiggs ng press kung ano ang masasabi niya na nabasura ang kaso dahil maimpluensya ang pamilya niyo. Pero sabi ni Consular, instead na manira, tumulong na lang para protektahan ang women's right at umalis na si Jiggs. May tumawag na anong number kay Jigs at iyon ay si Archie, ang kanyang kaibigan. Sinabing hanggang ngayon, scammer ka pa din, hindi mo pa rin alam kung bakit kita ginagago. Nanginginig na ba ang tuhod mo dahil kitang kita ko? Tinanong ni Jigs si Archie kung nasaan ito. Malaking gulo ang ginawa mo. Tinawag ni Jigs ang kanyang ama at sinabing nandito si Archie. Tinakot ni Jigs si Archie na magpakita ka na at huwag mo nang palalain ang sitwasyon dahil alam mong maimpluensya ang pamilya ko. Sinabi ni Archie kay Jiggs, ano kaya ang sasabihin ng mga tao kapag nabasa nila ang convo natin sa GC? May screenshot ako ng lahat ng convo natin at binabana ang telepono. Papalit-palit ng SIM card si Archie para hindi siya matrace.